me your nails, babe. We cut Paris's nails today, guys. Oh, good girl man siya, guys. And done. Oh, done. Is it clean? Yes, one. This one, it's clean now too. Did Mama cut your nails? Yes. Oh, did you say thank you to Mommy? Thank you, Mommy. Oh, sure. Kiss din si Mama, babe. Kaya palangga. I love you. I love. Second job ni atin nyo, guys. Ito. May pinagkakakitaan sa atin yung maliban sa full-time work niya. Shout out to Elma Consal. Ikaw nakbi Elma? Mama. Consal. Consal. Good girl. Welcome back to our channel. It is Sunday, so happy Sunday everyone. And it's currently 2:30 ng hapon and nandito tayo sa ating kwarto kasi naglinis ako, guys. Tingnan nyo, medyo malinis sa tingnan ng ating kwarto. At ang ating Daddy Mike at si Paris ay nasa sala kasi nagtutupi ng damit si Daddy Mike. Tingnan nyo. Hi, Daddy! Hello! Tingnan nyo, suot na naman niya ang kanyang favorite, guys. Hi, Paris! Hi, Paris! Hi! What are you eating? Naka-Lakers pa si Paris. Guys, tignan nyo. Yung mga damit ni Daddy Mike, tinupi niya. With the Lakers win today? Honey! Honey! Show me your Lakers shirt, B. Jersey. Purple. Wow! Do you like it? Yes. Ayan. Tapos, yung ginagawa ko pala ngayon sa ating kwarto, guys, papakita ko sa inyo. Oh, by the way, patay na pala yung ating bulaklak, guys. Sad, kailangan namin bumili ng bago para meron na naman tayong panlagay dyan sa hallway. And sa ating kwarto ay ito yung ginagawa ko. Ito yung mga damit, diba nasabi ko na sa previous videos ko na yung mga damit na hindi ko na sinusuot, binibenta ko online. Yung iba sinisend ko sa Pilipinas. Pero, yung mga ganito, guys, yung mga damit na I think hindi nila masusuot sa Pilipinas. Katulad nito. Tingnan nyo. Very thick yung kanyang, tapos yung style na ganito, hindi ko alam kung yung family ko ay magsusuot nito. This one is actually from Kukay, guys. Ayan. So, sinusuot ko to siya sa trabaho. Pero, hindi ko na siya sinusuot ngayon. Kaya, ibibenta ko. Tapos, ito rin siya. This one is from Kukay also. However, hindi ko alam kung susuotin din ng family ko, guys. Alam nga naman yung mama ko yung magsusuot nitong may gisi-gisi dito. Ganyan. Tapos yung sister ko, hindi din niya type yung mga ganito. Tapos yung ganito, skirt to siya. Pero, again, hindi ko alam kung susuotin to ng pamilya ko. Kasi, yung mga ganito, guys, sa tingin kasi nila, very, alam niyo yung vintage looking na mga style. Ito kasi yung mga style ko, guys. This one is from Alice McCall. Alice McCall. I'm not too sure kung paano yan i-pronounce. But, yan siya. Kaya, ibibenta ko na lang. And, meron pa ditong mga, ito, Target. And then, this one, very sexy nito, guys. But, I think it's too small for me na. Ayan, love a lot. This is a bodysuit. Ayan. So, nilabas ko ang ating, ang tawag ito, manikin. So, ito yung gagamitin natin na model ng ating mga damit. Ayan. Also, pakita ko sa inyo yung outfit ko for today, guys, ha? Kasi warm kasi kami sa loob ng bahay, guys, kasi nagpa-heater kami. Kaya si ate nyo ay nag-pack. Bongga. Nagpa-pack short sa ate nyo, guys, kasi ang tagal ko talagang hindi nakasuot ng ganito ba. Kasi it's been, really cold lately. And, yeah. Obviously, hindi kami nakakasuot ng ganito sa labas kasi sobrang ginaw. So, take advantage kasi may heater kami sa loob ng bahay. Kaya, nagsusuot ako ng ganito. Anyways, start na natin, guys, para matapos itong ating picture taking. Tingnan nyo to, guys, oh. Diba? Sobrang sexy niya talaga. Nasuot ko to siya once, pero mukhang hindi talaga. Very tight talaga siya. Ito ay size 6. Pero tingnan nyo, guys. Oh, super nice. Kung maganda lang sana yung katawan natin. So,
So, ito yung nangyayari, guys, kapag nilabas ko lahat ng mga damit ko na gusto kong picturean para ibenta ko. Kasi, normally, naisip ko, ay, ito, gusto ko pa pala to. Ay, very cute nito, masusuot ko pa to, ganun. Pero at the end of the day, hindi ko rin naman pala susuotin. Kaya kailangan ko talagang i-stop yung sarili ko para mag-hoard ng mga damit. I only keep the things na kailangan ko talaga at alam kong susuotin ko talaga. Kasi nga sa palagi kong pagbili ng damit, hindi ko na alam na meron na pala akong mga damit na hindi ko pa nasusuot. Kaya naisipan ko na ibenta ko na lang kasi marami namang mga ladies din na naghahanap ng mga pre-love clothing. Kasi nga 'di ba nakakamura ka sa mga pre-love na mga damit. Kaya yun, second job ni ate nyo guys, ito. May pinagkakakitaan sa ate nyo maliban sa full-time work niya. Malapit na tayong matapos guys. So ito tapos na to, ito na lang. Tapos itong pants na yan. And then, that's it for now. Meron pang kukunin sa isang kwarto, but next time na yun siya. I just took the advantage, guys. Kasi tingnan nyo sa labas, it's sunny. Kaya maganda yung kuha ng ating mga pictures. Ayan. Very important din kasi yung mga lighting na mga ganyan, guys, pagdating sa pag-take ng pictures ng mga damit. Kasi pag maganda yung kuha, maganda yung picture na ipopost mo online, there's a tendency na maraming magkaka-interest. Kaya yan, habang na si Mr. Sun ay nasa labas pa, go lang tayo dito. Ito na nga sinasabi ko guys, na nilabas ko tong denim skirt na to kasi pipicturean ko. Kasi nga diba, ibibenta natin para magkapera tayo. Ay, nagugustuhan na naman ni ate nyo. Tingnan nyo. Ayan, oh. Oh my God. Tingnan nyo. Oh. Last time kasi na sinuot ko to guys, it was very tight on me, kaya tinago ko na. And then ngayon na nilabas ko para ibenta ko, nagkasya na siya guys. Hala, ikikip na ba to or ano na? Benta or keep? Benta or keep? See guys, pag-iisipan ko ng mabuti ito. Here's another one guys. Tingnan nyo itong pants na to. This one is from Gap. Hi anak, hala ayaw pag ako sana anak, kayugaw na anak. Like that, oh, sweep the floor. Ang ating bata, oh. Sweep the floor. Thank you, honey. Ah, pas ang baby, No more? That was quick. Tapos sinuot ko, guys. Pinakita ko kay Daddy Mike. And sabi ni Daddy Mike, keep it. Kasi maganda daw. Pero ang hindi ko gusto dito, guys. Kasi parang mid-rise kasi siya, guys. Dito, oh. Tapos mahilig kasi ako sa, ang tawag ito, high-waisted ba? Ayan. Pero maganda siya, guys, no? Nak! Ay, saan ang paspas, nak? Makadawat sa beauty. Pero maganda to siya kasi yung length niya ba is akin talaga yung length. Oh. Anyways. Oh, my God. Bibenta or not? Let me know, guys. Let me know in the comment section below kung bibenta or not. Uy, unsa naman po din buhaton diha? Get down. Get down. Pero naman kasi guys, hindi ko na nasusuot yung mga damit ko na mga ganito kasi working from home na kami. Nako. Kaya nga namimiss ko na yung mga damit ko guys. I miss dressing up and all. Kasi sa bahay lang kami palagi. But I really like this one. Maganda siya sa puwet guys. Oh, parang nakakabilog siya ng puwet kahit walang puwet. Mama, what are you doing na? Kumataga ka na. Bukulan. Ha? Bulingit ka para ba? Ali, wash your face na li. No. Wash your face. Bulingit guys, oh. Tanawa na itong bata murag kuan, oh. Amo. Mommy, now tap it. Kung mataga ka na. Ha? Ali na li. This is my socks. That's not your socks, that's daddy's socks. That is... Naog na li. Come na, mami. Mommy, go. Come to mommy. Mag-wash tag face. We gotta go outside. Oh, because it's sunny. We gotta go play outside na. No. Hama na mag-picture si mama. Come No. Huh? This is Paris' foot. Yeah. There. Show them your nails, babe. We cut Paris' nails today, guys. Oh, good girl man siya, guys. And I Oh, done. Is it clean? This one? This one, it's clean now too. Did mama cut your nails? Yes. Oh, did you say thank you to mommy? Thank you, Mommy. Oh, sure. Kiss din si mama, be. Kaya palangga. I love you. I love. So, it's 4 o'clock ng hapon at hindi siya umuulan. Kaya nandito kami sa labas. Tingnan nyo ang ating father and daughter. Oh.
Hindi siya umuulan guys, but you know what? It's only maximum 10 degrees today. Nak, what are you doing, Nak? Watering. Huh? Water the plants? Okay. Okay. Hot water? Yan sa na yung bini, Nak? Fix it, be. No, no. There's no water. Uy! Oh, the wind is so cold. Keep watering. Run! Run faster! Ang kanyang bike na flat. Ito yung hirap pedalan ni Paris kasi ito ay sira man tong bike na to eh. Very cute pa rin. Dito lang kami sa harapan ng bahay para hindi kami kailangang magmask. What's that, Nak? Hala, wala ng mga flowers. Ay, ito pala yung plano kong kunin, guys. Ito ba, oh? Gusto kong i-cut kasi gusto kong ilagay sa, sa vase ba? Ayaw, ipakat ni Daddy Mike. Gusto ko sanang i-ano. Tingnan nyo, oh, very maganda. Kasi diba namatay na yung flowers sa natin, sa hallway. Kaya maganda yan siya, kasi mahaba din siya ba? I might cut that actually. Ito, hinahinay na siyang kadagdag. Tingnan nyo, ang dami na nga, agak. La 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 la! Daddy chasing you? I want the bike. I want the bike too, Daddy. Wala, yung hangin guys pa is very maginaw talaga, parang ice. Bike too. Push! Push the bike, Nak. Say please, Nak. Sit down. Okay, turn. Turn. Si Paris is magaling siya sa manobela, guys. Kahit sa loob ng bahay, nagda-drive siya ng ng bike niya. Marunong siyang pag lumiko, pag reverse. Push. Yeah. It's hard. Check muna natin ang ating mailbox. Kahit linggo. Hi! Oh, meron na, oh. May nagde-deliver ng linggo. Para sa atin to. Check na natin ang laman. Guys, hindi ko alam kung anong laman nito. Kasi nga, diba, sa atin yung nagbibili ng mga online. Kung ano-ano online. Itong jacket ko pala na to, guys, is hindi sa akin kay Daddy Mike. Hiniram ko lang. Ah! Nak! What's this, Nak? Ito pala yung laman, guys, oh. Yung binili ko kay Paris na, yung socks. Nak, this is for you, Nak, oh. Tingnan nyo. Tights. Tights. Yeah, socks. That will keep you warm, honey. Yeah, tingnan nyo. Para warm si Paris ba? Ito. Hindi ko alam kung kailan ko to binili, guys. Alam nyo naman si ate nyo. Bumibili lang ako online, tapos when it comes, it comes. Warm yung niya, material niya. Ready? 1, 2, 3. Up. Hey. Daddy, I'll cut the flowers, Bob. Hello. Huh? I'll cut the flowers. Huh? I'm gonna put it in the vase. For the whole way. La. Ride the bike, Daddy. Kukuha lang ako ng gunting, kutsilyo, whatever. Chainsaw. Ay, hindi siya natatakot sa akin. Si Daddy lang niya. Where's Daddy? Here. Yeah. Meron na tayong gunting. Nak, come here, Nak. Help Mama, Nak. We'll get the flowers. We'll put in the vase. Careful, Nak. Kay basa din, Nak. Oh. Lapita kayo sa bukid. This one. Tingnan nyo, guys. Oh. Tapos itong isa na nakahigda na. Ayan, oh. Cut na lang natin din to. Ayan. Ayan na, guys. Sobrang ganda. Parang pangkasal lang ba?
Ayan, kinuha ni Paris. Come, let's put it in the basket, B. Mama. B, give it to mommy. This Mama's. Yeah, that's right. We'll put it here. Oh, lagyan natin ng bag tubig. Come on, put it in. Yeah, good girl. Hala, dalawa lang ang kinuha ko, guys. 4 kasi yung nandun, pero iniwan ko yung dalawa. Hala, very happy birthday. Kunin ko kaya yung dalawa, guys. So, tama na yung dalawa. Mommy, mommy. Yes, thank you for helping mommy, anak. Hala, very flat man siya. Uy, kailangan yata ng dalawa pa. Kiss mommy. Hi guys! Tingnan nyo kung anong meron tayo. Oo, meron tayong radish. Fresh na fresh. Mommy. Yes, honey. Galing to sa ano guys, sa neighbor namin ba dyan. Oh, kasi pinakita niya sa amin yung ano na garden nila sa likod ng kanilang bahay. Tapos paglabas namin, nakadala na kami ng ganito. Ayan, tapos binigyan pa nila kami ng ano. Hey, smells so good. Oh. Daddy. Para sa ating cooking ba? Asian kasi sila guys. Kaya mahilig sila sa mga tanim-tanim na mga ganito. Sa likod kasi ng bahay namin guys, wala kaming mga tanim-tanim. Wala kaming garden kasi parang concrete lahat ba. Sa kanila, meron silang ganito guys. It looks very nice sa likuran nila. Meron silang mga ano, mga tanim-tanim. Mga vegetables. Ayan. Tapos ito, hugasan lang natin. Tapos natin tonight. Yes, honey. Let's go in now. Okay, very cold. Come. No. Come. 6 o'clock na ng gabi. And ngayon ay pupunta tayo ng Woolworths kasi mag-grocery shopping tayo ng konti, guys. Pero iiwan ko si Paris dito kasama ang kanyang tatay. Hi, Nak. Hello, Lakers. Hello, Lakers. Papa Pig. Ay, Papa Pig. Are you gonna watch Papa Pig? So, yung bibilhin ko lang, guys, is yung meat. Kasi si Daddy Mike and Paris, pumunta pala sila kanina ng shopping. Pero, yung binili ni Daddy Mike is yung milk and, ano lang ang tawag dito, milk, tsaka bread. Kasi nag-prom lang sila, guys. Kaya, hindi nila nadala lahat talaga. So, ako yung pupunta ngayon, magdadrive ako, tapos bibilhin ko kung ano yung kulang dito sa bahay. Gusto ko palang magluto tonight, guys, ng noodles. Pero nga kasi, last night, noodles yung hapunan namin. So, ayaw ni Daddy Mike na mag-noodles kami tonight. So, sabi niya, siya daw ang magluluto. Kaya, hayaan nyo na yan siya. Kasi gustong-gusto niya talaga yung kitchen, guys. Kaya, yun, siya na lang magluluto tonight. What are we having, Daddy? Maybe steak, maybe chicken. Depends what you bring home to my disposal. That's why pupunta na ako, As you guys. can see, I am wearing my favorite top. Bob, as if they don't know. Huh? Just pointing it out. As if you don't know, guys, no? Ganyan ang kanyang, yan yung favorite na niya top na. Andito na ang aking mask. Aalis na ako. Kiss mami, nakbe. Kiss mami. I love you, Paris. I love you, Paris. Hi, Mommy. Mama loves you very much. Get Daddy to change your bambam, okay? Hi guys, it's now 7 o'clock ng gabi and kakauwi ko lang from the shops. As usual, hindi ko na ipapakita sa inyo lahat ng pinamili ko. Maybe yung ilan lang ipapakita ko, guys, kasi alam kong mabobore kayo. Kaya, yung ipapakita ko sa inyo ay ito. Itong pinabili ni Daddy Mike na oyster sauce. Kasi, ewan ko anong gagamit. Magluluto siya ng chicken ulit. At ito yung gagamitin niya na oyster sauce. And you know what, guys? Ito yung favorite ko na oyster sauce kumpara dun sa, ano yun, guys? Maggi yung tawag nila dito sa Australia, guys. But alam ko sa Pilipinas, Maggi yung tawag natin. But this is my favorite oyster sauce. Ayam. Ayan. So, from the, Asian side ng shop ko nabili yan. And then, steaks. Ayan. So, mga meat lang yung binili ko. And then, bumili ako ng spinach. Ayan. And more vegetables para sa ating stir fry. Cheese. And
Ito para sa toilet natin. Ayan. So, all in all guys, yung nabayaran ko was $84.48. Ayan. Hindi mo siya kita guys. Ayan. So, ngayon ay, di ba nga sabi ko kanina na gusto kong magluto, pero gusto ni daddy na siya daw yung magluto tonight. So, I'm not complaining. I'm not complaining. Siya yung ipapaluto natin ng dinner, guys. I will see you again very soon. Hi, Sagi. Hi, friends. How are you, friends? Show them your toy. Yeah, we'll put water gun. So, andun na ang ating baby girl, guys. Naglalaro ng kanyang water gun. At ngayon ay magluluto na kami. Oh, daddy. Magluluto na kami ng aming dinner. And nag-decide kami na ito yung lulutuin namin. So, we'll have steak for tonight. Ayan, so while nandito na pala ako, guys, while nandito na pala tayo, guys, i-end ko na yung vlog natin dito kasi it's currently 7:15, tapos magluluto kami ng dinner namin, kakain kami, and you know what, tomorrow ay Monday na naman, so balik trabaho na. So after naming mag-dinner ay spend muna namin yung time dito, manonood kami ng something, ganyan, para ano ba, family time din. Gusto ko lang i-welcome ang ating mga bagong subscribers. Welcome sa inyo. Maraming salamat sa pag-subscribe. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, sana mag-subscribe na kayo sa ating channel, guys. I would love you all on board. At sa lahat ng ating mga subscribers, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Appreciate ko kayong lahat. And now we're going to do a quick shout out, guys. And the first shout out goes to Lorna Gonzaga from Makati City, Vivian Bayona, Amelia Gakutan from Milan, Italy. Shout out to Elizabeth Omela from Cavite, Cherry Salazar from, and also Alexa from Iloilo, Amy Alcairo from Taguig City, Teng Molina, shout out to Heidi Pogo from Tagum City, Davao del Norte, shout out to Marvin Agustin from Vigan, Ilocos Sur, Vanch Asibar, Lisan Bansil from Lubao, Pampanga, shout out to Rosana Mansueto, Rosana Hidalgo, Mabel Fernandez, Salvacion Miguel, Nars Reyes from Linabo, Bukidnon. Hello sa mong silingan. Shout out to Gladys Mandanhuyan, Maricel Torres, Nori Aliada, Arin Panorel, Mines Haminal from Olongapo City. Shout out to Kane Bernales from London. Shout out to Elma Consal. Ikaw nakbi Elma? Consal. Good girl. Shout out to Rosemary La Rosa. Rose? Cookie Monster. Cookie Monster. Iba rin yung sa kanya, guys. Cookie yung sa kanya. Shout out to Rose Lumeran, Fe Vivar, Grace May Libres from Balingasag. Shout out to Joanne Baguhin, Merly Corpus, Janet Gordon, Realiza Anives. Shout out to Verlin Lauron, Hilda Simbahon, Rina Agodera Sumiyaya. Shout out to Queen Survivor TV from USA, Maria Victoria Pangan, A. Johnson's Family, Chari Tamayo, KD Jack 16. Shout out to Evie. Shout out to Ruby De La Rosa, Cherry May Ongayo, May Gao, Edna Bartulay, Our Life Australia, Philippines. Shout out to Grace Heralde, Vida Feliz, Lina de los Santos. Shout out to Ruth Cosmiano Morales. Shout out to Baby Fashe, Renar May Rica Huerta, Vivian Bayona, Maria Bella Gunter, Patricia Mondoyo, Elisa Samiliano, Salvacion Miguel, Amelia Gakutan, Jennifer Empleo Moralde,
Elizabeth Omela, Ginia Dular, Juna Reese, Rose Lee Alcazar. Shout out to Irene Aviles, Myla Betasolo, Gloria Quiros, Malu Gaho, and Amay Vargas. That's about it for today's video, guys. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. And also make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And also hit the bell button para always kayong notified sa ating mga bagong videos. Don't forget to be good. And if you can't, Bye. bye. Bye, Daddy. See ya. Bye. Mwah. Close.